Darumpana bilang ika-15 vice-presidente ng Pilipinas si Vice President-elect Sara Duterte. Sa kanyang talumpati, binigyan din niya ang kahalagaan ng pamilya at pagprotekta sa mga bata. May unang balita si Argil Relator ng GMA Regional TV One Mindanao. Argil. Igan, tumagal lang ng 12 minuto ang inaugural speech ni Vice President Sara Duterte, kung saan nanawagan din siya sa mga Pilipino na patuloy na mahalin ang bansang Pilipinas. I, Sara Zimmerman Duterte, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as Vice President of the Philippines. Preserve and defend its Constitution. Execute its laws. Do justice to every man. And consecrate myself. To the service of the nation. So help me God. Congratulations. Ganap na 5:15 ng hapon, nanumpa si VP-elect Duterte sa San Pedro Square sa Davao City sa harap ni Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando na kanyang dating profesor at matalik na kaibigan. Hawak ng kanyang inang si Elizabeth Zimmerman ang Bibliyang ginamit sa panunumpa. Naghiyawa naman ang mga tao nang yakapin ni VP Sara ang ama nitong si Pangulong Duterte na matagal na umano niyang hindi nakakausap. Kasunod ay ang pagpirma niya sa oath of office. Sa kanyang talumpati, sinabi ni VP Duterte na naniniwala siyang patungo ang bansa sa isang kinabukasan na puno ng pag-asa, seguridad, lakas, stability at pag-unlad. We should not, as we cannot afford to squander the future of our children. The days ahead may be full of challenges that call for us to be more united as a nation. But let me reiterate this. We can never go wrong if we are a people dedicated to honoring the will of God, to serving our country and our fellow men, and protecting the integrity of our families and the future of our children. Ako po si Inday Sara, a proud Davaoena, very proud, a proud Mindanaon. Hindi ako ang pinakamagaling o pinakamatalinong tao sa Pilipinas at sa mundo. Ngunit walang makakatalo sa tibay ng puso ko bilang isang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas! Dagang salamat. Nasa panunumpa rin si President-elect Bongbong Marcos at si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Dumalo din sina GMA Network President and Chief Executive Officer Attorney Felipe Gozon, GMA Films President and Programming Consultant to the Chairman and CEO Attorney Annette Gozon-Valdez at First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso. Bago ang panunumpa, dumalo muna sa inaugural mass si VP Duterte kasama ang kanyang pamilya sa katabing San Pedro Metropolitan Cathedral na pinangunahan ni Davao City Archbishop Romulo Valles. Sa June 30 pa ng tanghali, formal na magsisimula ang panunungkulan niya bilang vice-presidente. Iganyayong umaga ay nakatakdang dadalo si Vice President Sara Duterte sa pagbabalik ng flag raising ceremony dito sa Davao City Hall, at inaasahan din na magbibigay siya ng kanyang farewell message sa mga empleyado. Igan. Maraming salamat, Argil Relator. Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.